Magandang araw, nandito po tayo ngayon sa Bria Home San Jose del Monte, Bulacan, dito po sa Barangay Muzon. Nandito po tayo ngayon para po sa mga kliyente na nagre-request po ng construction update dito po sa ating housing project. Pero bago po natin ipakita ang atin pong update, gusto ko lang pong i-shout out isa sa ating kliyente po na nakapag-avail dito po sa Bria, San Jose del Monte, na si Ma'am Betsy na nag-aantay po ng ating construction update. Hi ma'am, sana po nanonood po kayo ngayon sa ating construction update. So, kung mapapansin nyo po sa aking likuran, yan po ang ating construction update. So, napakagandang balita po na napakarami na pong units na naitayo finally dito po sa ating housing project. So, ito po ay kadugtong po ng phase 1A, yung mga units po na yan. Sa ngayon po, hindi po tayo makakapasok po sa mismong entrance gate dahil ang pagpasok po dito ay medyo stricto po, kaya wala po tayong nakuhang gate pass para lamang po sa construction update. So mapapansin po ninyo, nandito po tayo sa labas mismo. Well, anyway, yung pong nakikita nyo po na yan, yung mga nakatayong mga units dyan sa, ayun, sa medyo di kalayuan po, yan po yung mga units na malapit po mismo sa entrance gate. So kung kayo po ay nakapag-avail dyan, at sa mga kliyente po namin na nakapag-avail po dyan, so hopefully po ito pong video po na ito ay magkaroon po kayo ng idea na talagang halos malapit na pong matapos ang atin pong Bria San Jose del Monte. So para po sa mga bagong nanonood po ng aking YouTube channel, ay ang model house po na ito ng Bria Homes ay tinatawag po nating Betina model. So yung mga hindi pa po nakakapag-avail at gusto po ninyo ng bandang San Jose del Monte, Bulacan, ito pong Betina model po upon turnover ay fully finished. So yun po ang tinatawag nating Betina Select. Sa ngayon po ito ay sold out na. May mga chances of reopened units naman po tayo na pwede naman po nating ma-avail. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari nyo po akong i-message sa contact numbers na makikita nyo po sa inyong screen. Muli, ako po si Kimberly T. Miguel, isang public school teacher at isang registered real estate salesperson na naniniwalang kung may pangarap, may aksyon, siguradong may tagumpay. Thank you and God bless.